Mabuhay Microtel, mabuhay Boracay. Welcome to our foodhands.tv and Sir Eugene. Foodhands.tv. Kaya po, welcome po kayo dito sa another episode. At ito po yung special dahil nandito po tayo ngayon sa Microtel by Wyndham Boracay. Yung ating pag-uusapan ngayon, di ba? Sobrang kakaiba, Sir Eugene, kasi bumibisita pa dito, no? Yung mga taga-Pampangan para i-showcase. Taga-Pampanga. At pag sinabi natin Pampanga, iba rin ang pagkain dyan. Yes, alam natin na lahat ng mga lugar dito sa Pilipinas, iba-iba yung specialty. Mm-hmm. So, alamin natin mamaya, sino-sino ba yung nandito? Ano-ano ba yung kanilang top 3? At alam ko, Coach RM, naghanda sila ng I think mga around 6 dishes dahil ito ay papatikim nila sa atin. At syempre, nandito sila sa isla ng Boracay dahil meron silang pupuntahan pa. Aside from Boracay, may pupuntahan pa silang ibang mga lugar dito sa ibang probinsya. Kasi so parang roadshow. Diba? Oh, nangyayari sa kanila. Dahil dyan, kasi tayo naman nakakain na tayo sa iba't ibang restaurant dito, diba? Oh. So, this time, I think, hindi ko alam ha, kung mayroong mga existing Kapampangan dish dito sa isla ng Boracay. Diba? Kung wala, so this is an add-on na dapat nating malaman at matutunan kasi nga po, mga chef po ang aming kakapanayamin maya-maya lamang po. Yes. So, Alamin namin kung ano ang meron doon sa loob at abangan nyo kami. No? Sa lahat po ng mga nanonood via PCTV Boracay, Channel 1 and Channel 19, ACTV Aklan, Channel 6, and of course, ating foodhands.tv. Stay. And of course, sa ating PCTV FB page din, live detail chat. Yes, alright. So, Sir Eugene, excited ka na ba? Of course, kasi I miss Kapampangan food. I really love their food. Okay. Actually, ikaw alam ko, tumira ka dun eh. Kaya, actually, alam ko, ano ba ang mamimiss mo na kinakain mo dun? Yung grilled nila na sisig. Wow. At saka yung pantat. Oh, kasi diba, pag sinabi natin sisig, iba yung sisig natin dito sa Aklan. So, syempre, iba rin ang sisig ng Pampanga. Yes. Oh. But shout out sa mga kaibigan nating taga-Pampanga, yung mga Kapampangan. No? Ano at syempre, yung mga Aklano na may mga roots sa Pampanga. Welcome po kayo dahil ito po ay itong episode na ito at kasabay din para dito sa ating foodhunts.tv. Eugene, excited na ako. Oh. Let's go! Yes, alright, let's go! Alright, bye-bye! Ayun nga, Sir Eugene, no? Nandito na tayo sa loob at makakausap na natin itong mga experts when it comes to cooking. No? Taga Pampanga talaga sila, Sir Eugene. Yes, at dahil nga, andito sila for a cooking demo showcasing the Kapampangan culinary. Alam naman natin, Coach Ari, pagdating sa pagkain, iba din pag Pampanga. Diba? Pero may pangalan yung grupo nila, Sir Eugene. Ito yung tinatawag nila na HARP. HARP. Ano nga bang HARP? HARP is Hotels and Restaurants Association in Pampanga. At wow, kasama po natin today ang kailang presidente. At ito pong mga nagugwapuhan at nagagandahan na bisita po natin ay mga owners din. And at the same time, may mga restaurants and hotels. And syempre, huwag natin kalimutan na nandito tayo ngayon sa Microtel Boracay. Baka mamaya, isipin nila na sa Microtel Pampanga tayo. Microtel Boracay po tayo. Okay, malinaw po yan. So Sir Eugene, ipapakilala muna natin, no, yung ating mga bisita ngayon, mm-hmm, ating mga owners and chefs, no, sa ating mga tagapanood ngayong araw. Okay. Unahin natin, sir, pakilala lang po, no, para naman maging at ease kami sa inyo. Okay, sir. Okay po. I'm Matt De Castro po, the current president of the Hotels and Restaurants Association in Pampanga. Roger Santos po ng Graceland Restaurant, bagong member po ng HARP. Nuela Cherry Pasyontan, for short, Cherry. Owner po ng Apagmarangde, a Kapampangan restaurant, serving authentic Kapampangan cuisine. And I'm Peter Henson. Meron po kami restaurant sa Clark. Ang pangalan is Coco Buri, or I Love Chicken. Welcome po sa inyo lahat dito sa Boracay. So far po ba, nakapaglibot na kayo o trabaho muna? All work pa muna po. All work pa muna. And of course,
dahil nandito po yung president ng HARP. So, itong association nyo, sir, ay all over Pampanga po. At sa so far po, napakarami ng members na po ba yung association? As of the meantime, sir, we are running about 100 of members consisting of a mix of hotels, restaurants, and allied sectors. Allied sectors meaning different players from the tourism industry, mga suppliers, mga travel agencies. So hindi lang siya, sir, limited doon sa may hotels and restaurants? Yes po. And resorts and meron din iba pang mga players dito? Yes, sir. Oh, yes, sir. So it's a total tourism one-stop shop. So okay. And the association, sir, has been existing for how many years? We're more than 30 years now, sir. Okay. Sir RN? Sir, ano talaga yung real purpose nitong road show ng inyong mga specialties? Talagang dinayo nyo pa yung Boracay Island, no? Para dito nyo ginapin. Initially po kasi, this was just supposed to be an R&R. However, as being Kapampangans, no, we can only offer what we take pride of, and that is our cuisine. And initially, we thought of just having a vacation here in your beautiful island. Sinabay niya na lang, sir. Yes po, exactly. So, we thought of, because since you have welcomed us warmly and your hospitality really touched our heart, our hearts. So, we, in return naman po, all we can offer you naman is for you to have a taste of what we take pride of, which is our Kapampangan cooking. So, dito po, we're not proclaiming anything or thing like that, but we just want you to experience how Kapampangan food is, and we want to share you how we cook it. Well, sabi nga ni sir kanina when we were talking, parang kanya-kanya naman tayo ng mga dishes eh. Kanya-kanya tayo in preparations of the food. But with us here, kasi back in Pampanga, we welcome our guests through our food. So, in a way of giving back to Boracay and the stakeholders, ito po yung ma-offer namin, a little something of our cuisine. Ako, Sir RM, may mga bisita rin ako sa hotel before na mga Kapampangan. Ang masaya sa kanila, nagdadala sila ng food na yung luto na at pinapatikim nila sa amin. Kasi sabi nila, that's their way of telling us na, oops, meron kami nito sa Pampanga. Alam namin meron kayo sa Boracay. But of course, dala nila yung pinagmamalaki ng kultura pagdating po dun sa pagkain. At talaga pong entirely distinct na Kapampangan dish dala. Kaya natutuwa kami kasi you were able to share with us what's the best food that you have in Pampanga. Alam mo, Sir Eugene, parang the way of welcoming Kapampangan food, no? Kasi diba, we welcome nga international food here in Boracay. Diba? So, sana maiprepare natin, no? Excited na rin ako malaman kung ano ba talaga yung mga special dishes, no? Pero bilang platform ng foodhands.tv, siyempre, pagkatapos nilang i-explain or ipaliwanag, no, ang magiging expectations natin sa kanilang mga food, magtatanong tayo, ano ba yung top 3 nila na binabalik-balikan, no? ng kanilang, sabi nga ni Sir kanina, na talagang they welcome their guests through their food, through their cookings. O kasi, kumbaga, ako nag-check ako kanina, may sisig ba tayong ihain mamaya? So, gusto ko i-compare, anong sisig ng Boracay versus sisig ng Pampanga? Oo. Siyempre, masarap yung mga sisig ng mga, yan, eh, no? Ng mga Ilonggo. Iba-iba, no? Ilonggo, eh. Kaya siyempre, since we're talking about food from Pampanga, so titikman po natin yan mamaya kung ano ang, kung bakit ganun siya kasarap at ano ang pagkakaiba niya sa dishes na meron tayo dito sa isla. Yes. So today, Sir Eugene, isa-isahin natin yung mga chef natin. Ano-anong merong specialty sila? Anong i-expect natin? Sino unahin natin? Sir Roger. Okay. May-ari din yan. No, sir, no? Yan. It's an honor po na makasama tayo dito. At ang idodemo po natin mamaya, ang ipinagmamalaki ng Kapampangan, yung pong kilayin. Hindi po ito kilawin sa Tagalog, so wala siyang Tagalog translation.
kilayin. Parang kilay, ganun. Okay. Tataas ang kilay mo dito. Kilayin. Kilayin po sa Kapampangan. Kilayin din sa Tagalog kasi wala siyang translation. Ang kilawin po kasi is kilo sa Kapampangan or yung luto, ay hindi siya luto, pagkain na hindi niluluto. Yun yung kilaw or kinilaw, ganun. Pero ito po ay maraming proseso. Ang parang ito po ay part na yung mince lungs or giniling na baga ng baboy. So karne po ito? Karne po siya, karne baboy. Tapos meron siyang atay ng baboy din, may laman saka ano o yung pork din po siya. At madami po siyang proseso, isa nga dyan, yung talagang lulutuin mo siya ng matagal. Bago mo pala siya ilutuin, tawag dito, imamarinate mo muna siya sa suka. So ito ho ay pag pinaghahandaan ho talaga, hindi basta-basta na... Hindi po siya basta-basta. At ito po ay talagang Kapampangan lang ang, parang sa tansya ko, parang Kapampangan lang ang nakakaalam sa lutong ito. Mamaya po, baka kung saan naaabot yan, baka international na ang luto ng... Magiging international na ang luto ng kalahin. Advertise natin sa Boracay. At isa po sa advantage, isa sa advantage ng recipe ito, ito po ay tumatagal. Hindi mo siya kailangang i-ref. Hindi mo siya kailangang i-freezer. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Yan po ang properties ng kilayin. Mamaya po masusubukan nyo. Nagdala kami ng nakahanda na tapos prepared. Tigitigs ako para matikman nyo po. Okay, so matagal-tagal pala sir yung paghahanda niya. Proseso. Kilayin. Okay. Maghanda yung merong may mga gout. Good luck sa mataas ang cholesterol. Nakahanda na ba yung gamot ninyo? No? Napakaganda, no? Kilayin. Kilayin. So sa atin, tinatawag ito parang kilawin siya. So napakaganda ng word ni Sir Roger, no? Habang tumatagal. Okay. Lalo sumasarap. At hindi ni pinifridge or nire-re. Totoo. Yan ang tama. Alright. Susunod naman. Susunod naman, siyempre, yung tanong leading natin. Lady, no? Sa nakasama natin, diba? Ma'am Cherry, ano yung pinaka-specialty mo? I-showcase na natin, no? Habang sa ating mga televiewers. Susunod naman. Susunod naman. Siyempre, yung tanong leading lady, no? Sa nakasama natin, diba? Ma'am Cherry, ano yung pinaka-specialty mo? I-showcase na natin, no? Habang sa ating mga televiewers. Bilang isang authentic Kapampangan restaurant, ang sineserve namin sa restaurant namin, which is Apagmarangke, is the traditional way of cooking authentic Kapampangan cuisine. Marami kasing mga Kapampangan food din, pero some naglalagay na ng twist or minomodernize nila. So kami, ang advocacy namin in our restaurant is to stick to the traditional way of cooking it. Pinagmamalaki po namin at pinagpapasalamat namin that we are being called the culinary capital of the Philippines. Hindi po kami ang mismong nagpangalan sa amin, kundi yung mga tao na nakakatikim na pagkain. And we hope na pagdating yung pagpunta po namin dito, hindi sila mapahiya in calling us the culinary capital of the Philippines. Kasi gusto naming patikim yung pagkain. Ang sa characteristic po kasi ng Kapampangan, it's not only that we serve good food, there is love and warmth. Oh, From the preparation to the serving, up to the serving of the food. And may pabalot pa yan. Yeah. Yun yung maganda. Yes. Yung question nyo kanina kasi na, matagal yung preparation. Yes. Even the one that I'll be presenting to you later, the swam na mais, it's really made swam from na scratch. Mais. Yeah. Swam na mais, sasabihin mo lang siya, simpleng corn soup that you can prepare from powder instant. But in Pampanga po, we take time of doing it from scratch. We are using the white native corn. Yun ang ginigrate talaga namin.
binibiga, ginigisa para makapag-serve ng sabaw. And totoo po yun na methods of cooking talaga merong pagkakaiba sa bawat rehiyon. Kami po sa Pampanga, marami pong proseso. Ibababad mo, imamarinate mo, isasangkutsa mo, hindi pa yun yung pagluto, sinangkutsa mo lang siya, ginisa mo pa lang siya. And then after mong sinangkutsa, papalambutin mo, tapos igigisa mo pa siya ulit. You know, these steps po, they help in enhancing and releasing the food, the taste of food. Kaya yun yung question eh. And I really appreciate po when you were saying earlier, kasi there were arguments about sisig, di ba? Yes. The Kapampangans are very sensitive kung ano po yung sisig nila. Well, when you say, hindi, masarap din ang sisig ng Ilocano, masarap din ang sisig ng Ilonggo. That's the perfect way to say it. Sisig ng Kapampangan, walang itlog. Yes, but with not saying that your sisig is different or is wrong. No, it's right. Everything is right. Basta there's you claim it, you just put, just that, don't claim it na Ilonggo kung hindi siya talagang yun yung version ng Ilonggo. Kasi yes, tama yan. Ginagamit mo yung pangalan. We respect our yes. name. We respect kung ano yung ating nire-represent. Okay? Yes. So, humaba na po. Pasensya na. Well, today, we prepared from the restaurant. We have tamales. May tamales, din ng iba't ibang lugar. So, you can try our version of tamales, which is also prepared tediously and mahabang pagluluto. We have chicharon. Mm. We call it pitichan or chicharon. But in Pampanga, the difference is instead of dipping it in suka, we're pairing it with acharang papaya. Oh. Yeah, so that's a new... Meron akong alam nagsiserve ng ganon. Masarap din yung sausawa niya. Yes, ganon. Tingnan natin mamaya yung ni Ma'am Cherry. Tapos, we also have our delicacies. Frog and crickets. Yeah, so we have betute, the stuffed frog, and also kamaru, the mall crickets. A short description of what is Kapampangan cuisine. Kapampangan cuisine is characterized po parang extremes. One, abundancy, which is the fiestas that we do. We have morpon, we have bringhe, we have asado. So those pang abundant yun eh, kasi medyo mahal ang ingredients nun. We also have food, parang sabi mo na lumabas due to poverty or famine. For sustenance, para lang makatawid, nandun yung kamaru, the mall crickets, mga insekto na napupulot o napupuka sa mga palayan, and mga palaka. Kasi ang Pampanga po ay talagang dati ay talagang farming yan, agriculture. Yes, eh. Before the Lahar, talagang argano kami. So, abundant kami with frogs and crickets. So, parang cultured siya. No, wala pong culture. It's bukid talaga. It's bukid talaga. So, napakaganda ng word na ginamit niya, abundant. No? Kasi yeah. Marami sila. No? At yes. least hindi siya limp. We have. Oo. Ay, yun palaka. Siguro narinig mo nung papasok tayo. Stuffed frog and the ball crickets. Wala sana ako nakalimutan. Yes. Yeah. Kamaru. And ensalada ng kapalaya. Yeah. Oh, pintang damulag. Thank you for reminding me. We have carab beef. It's carab beef. It means carabao beef. It's diba nabanggit ko farming, agriculture sa Pampanga. So marami kaming kalabaw. Anong ginagawa pag ang kalabaw ay matanda na at well, hindi na natin hinihintay na mamatay. At mawalan ng saysay, di ba? So kaya yung po ng very creative din po ang mga Kapampangan in thinking of making it a carabao na matitikman nyo later. Yeah. Napakaganda ng sinabi ni Ma'am Cherry kasi dapat talaga tangkilikin yung sariling atin. Huwag mong i-claim kung hindi naman talaga it does not represent your place. Di ba? Yes, tama yun. So, yun yung although pinaka- sinabi niya na may kanya-kanyang version at i-claim mo yun ang inyo. Basta may pangalan. Yun siya. And yun. We respect. No? Yes. I think the common word that we're gonna use is respect. Pero na-excite ako kasi imagine for the very first time tayo makakatikim ng stop na frog, kamaru, crickets, o, di ba?
challenging yata ito mamaya. yung ano, Cara Beef? Cara Beef! Oo, diba? Oh. Kasi beef lang talaga alam natin dito. Kakapanood ko pa lang naman ng ano, nung binalita na binenta yung karabaw niya. Iba yun. Baka yun ba yun ang dinala mo, ma'am? Anyway, kay sir naman, sige, sige. Sir Peter, sa inyo naman po, ano yung dinala nyo dito para ipatikim po sa amin? Yun ba yun ang dinala mo, ma'am? Anyway, kay sir naman, sige, sige. Sir Peter, sa inyo naman po, ano yung dinala nyo dito para ipatikim po sa amin? Yung famous sisig namin. Yun! So, I think everybody has their own version of a sisig, no? But even yung the word sisig is being disputed. Sinasabi nila it was invented by, it originated from another place. But Kapampangan have their own word for sisig as well. Sisig yung sabi nila, nung olden days, yung mga Buddhist, they want to taste sour food, no? So, yung sisig is really sour. So, that's the sisig. Pero actually, Sir Eugene, no, Ma'am Cherry, alang, namimiss ko talaga kumain ng sisig ng Kapampangan. Kasi I think, mga 10 years na ako hindi nakapunta ng Pampanga. Shoutout pala sa mga taga-Pampanga. Yeah! Ayan. May dagdag po kayo, Ms. Cherry. Sa sisig? Sinasabi kasi nga ni Sir na sisig is a sour. Souring, anything that you put souring agent, that's sisig. Pang sisisig. Parang ganon. Kaya, one of the main ingredients ng sisig is suka. Kaya, yun yung papaasim natin. Pero, aside from suka, we also add kalamansi. Just to give a little background about sisig, sabi nila, nanggaling yung sisig sa Angeles. And you probably heard of the name Aling Lusing. Supposedly, si Aling Lusing, based on our little history, dapat kasi may kasama kami dito ng historian. Hindi lang pinayagan ng magpunta rito. Kasi matanda na, sir. Yung historian, hindi, bata pa. Yeah. It's just that, unfortunately, hindi pinayagan ng boss. No? But anyway, from our little research about sisig, no? There's a certain person called Cadox na kasama si Aling Lusing nagbebenta ng sisig sa crossing where it all started. Si crossing is a place in Angeles City. Unfortunately, Cadox died there. So it was Aling Lusing who continued to develop yung sisig. Si Aling Lusing, may nilagay siyang liver na introduced sa sisig, which is basically yung tenga at saka yung pisngi ng baboy. No? Unfortunately, I think from what we heard, no? Yun ang problema ni Aling Lusing. So, it was a certain Benedict, no? Na introduce niya yung sizzling para mawala yung lansa ng liver. And then, Benedict succeeded in sizzling sisig. But there's a certain restaurant in Manila called Trellis na may branch sa UP Village who introduced sisig to the rest of Metro Manila and to the rest of the world. Oh, ang ganda, no? So, naging sizzling para mawala ang lansa, si Aling diba? Lusing. Kaya sinasabi nga natin, pag Pampanga food, iba talaga. Iba talaga. Pero Sir Eugene, bago natin papasalatain sila ng katapusan, no? Katapusan na. Kasi alam ko, gutom na rin yung ating mga audience ngayon. Nag-aantay na sila, no? Kung ano nang meron dyan. Ang gusto ko lang itanong, no? Siguro gusto ko isa-isa should say something. Bakit sinusuportahan niyo? Sa'yo, sir, Sir Matt, no? Isa yung tanong ko, bakit mo sinusuportahan itong programa? No? Na ano talaga yung nag-uutos sa'yo na, sige, gagawin natin to. I-roadshow natin ito. No? Maliban dun sa purpose mo sa grupo. Ito, it's all about personal. And then siguro, Sir Eugene, sa kanila naman is, ano naman yung nagtulak sa kanila sa pagmamahal, no? Sa pagluluto? Sige, unahin natin, Sir Matt. Okay po. On a personal note kasi, no, ako being a true blue Kapampangan, I was born in Angeles City and still lives there. And I think
8-9 years old pa lang ako, nasa kusina na rin po ako. From the lola to my mother to my titos and titas, so we all cook. And actually, sa mga Kapampangan po, most of the men really cook. So more than the ladies, no? Mga Kapampangan, lahat marunong magluto. Yun yung pinaka... So parang, sir, sinasabi yung kasalanan pag hindi sila marunong magluto. Nakapampangan ka, no? Tama kaya po. Kaya lahat marunong talaga, true. No? True po. So, on a personal level, our cooking is really in our hearts. So, as mentioned din, dun sa, as printed out on our tarpaulin, it is our pride, it is our love, and it is what we do best. Eh. Cooking po talaga ang mga Kapampangan. That's what we do best. And hopefully, you would be able to enjoy some of our top dishes that we will be presenting to you later. Thank you. Sir Eugene, may another personal note ako doon. Tip lang no, sa mga lalaki, kung paano mo pa-in love yung mga babae, lutuan mo sila ng masarap. Yun. Diba? Kaya kailangan nga alam nila, marunong talaga magluto. Tama. At kasalanan pag hindi ka natutong magluto. Ganun dapat, no? Mahalin mo sila ng pagluluto. Yan, o. Sige, Sir Roger, ikaw na po. Ayan. So, natutuwa lang po ako na may impart lahat ng luto ng Kapampangan, lalo na yung mga luto namin. Kasi po, sinasabi ko nga doon sa restaurant namin, yung Graceland Buffet and Restaurant, wherein doon po, matitikman mo lahat ng Kapampangan dishes. Puro po mga Kapampangan dishes ang niluluto namin doon. Sa presyo 299 lang. Kainin mo lahat. 299. So I'm inviting po yung mga nanonood natin. Pag napasyal kayo ng Pampanga, magalang kayo ng magalang Pampanga. Tanong na tanong mo yung bundok ng Mount Arayat. Yun. Habang kumakain ka na ano yung mga Kapampangan dishes ang nilalatang. Galing. Yan po. Alright. Tanungin naman natin si Ma'am Cherry. Okay. Going back to the question of what made us love cooking. At tama po eh. Kasi kami pinanganak kami sa mga bahay na parang cooking is a way of life. Hindi siya yung artificial. Nasasabihin, oh, magluto kayo, hindi. Talaga nakagisnan mo na nagluluto ang nanay mo, nagluluto ang tita mo, pag may okasyon, may mga nagluluto dyan, pag may fiesta, may talagang taong pupunta para magluto sa inyo. It's a way of life. And we're just living that life of cooking and sharing good food. You always cook it with love. Yes, yes. Hindi pa naman ito yung huling usap eh, no? Kapasa ko muna. Oo, si Sir Peter din. Hindi po ako masyadong nagluluto, para nagluluto rin ako. Sa restaurant namin, pinapakilala ko si Raven. Raven, nasan ka? Ito po yung ano, yun po yung heart ng Coco Buri. Hello, Sir Raven. Okay. So, anyway, just in case you happen to be in Clark, we're 10 minutes away from the new Clark Airport, Coco Buri. Alright, so napakinggan natin sila. Kumbaga, it's a way of life na nila yan sa Pampanga. Kaya nga sinabi, tinawag sila na culinary capital, ma'am. Sir Eugenio, yung mga kwento nila, very enticing. Kukunin ko mamaya yung mga contact number nila. Pupuntahan ko sila sa Pampanga. Oh. At sumayan natin, no? Kasama, isasama natin yung PCTV production. No? Di ba, ang flight, ma'am, Katiklan to Clark lang naman, eh, no? Right. Sponsor doon ni Ma'am Mian. Tsaka ng PCTV. Okay. Sige, Sir Eugene, excited na ako. Pero gusto ko lang itanong, no, bago kayo mag, siguro, last message no, sa ating mga televiewers. Ano yung mangan? What? Mangan or mangan? Mangan. Actually, eto po siya. Mangan. Mangan is a direct interpretation of let's eat. Let's eat. Mangan. Mangantana. Parang ganun. Kasi sa atin, kaon. Kaon, yes. Yes. Manganta. Sa amin po kasi, kaon. Kaontaanay. No? In English po, kaontaanay, it means let's eat termite.
Anay. Anay. Termite. Oh, joke po yun. Diba? So wala na. So Sir Eugene, bigyan natin sila ng fortune para i-shoutout nila yung kanilang mga mahal sa buhay. Mahal sa buhay. Yung kanilang mga restaurants. Bago natin sila papalutuin doon at ipapresent sa ating mga bisita ngayong araw. Unahin muna si Sir Peter. Anay. Joke po yun. Diba? So wala na. So Sir Eugene, bigyan natin sila ng fortune para i-shoutout nila yung kanilang mga mahal sa buhay. Mahal sa buhay. Yung kanilang mga restaurants. Bago natin sila papalutuin doon at ipapresent sa ating mga bisita ngayong araw. Unahin muna si Sir Peter. Shoutout? Yung mga kasama ko sa Coco Buri, no? Maganda kayo pag dinusog at mga taga-Panay. Okay, Ms. Cherry. Okay, maraming salamat po sa panahong binigay niya sa amin dito. Pag kayo pumunta ng Pampanga, parang panawagan na rin to sa mga travel agencies. No, here in Pampanga, sa Pampanga, sa Apagmarangle, I do cooking demo and a little talk of what the Pampangan cuisine is. And we can accommodate up to 150 guests in our restaurant. So, kung gusto niyo po ng experiential na tour of the culinary tour, we welcome you at Apagmarangle. Apagmarangle po is located in Guagua, Pampanga, and we also have one at Marquee Mall. Ayun. So, maraming salamat po. I hope you can feel the Kapampangan warmth through our food. Maraming salamat. Okay. Sir Roger. Ayan, finally, be my guest. Oh. Pag napunta po kayo ng Pampanga, binilang po kayo, wala namang 10 eh. Libre na po yan. 299. Pag 11 kayo, may bayad yung isa. Graceland po. At yung mahal ko sa buhay, kasama ko po. Nandiyan si... Ah. Si mamaya, babalik ko. Di, oh, nga, si Emigrant po, ayan, nagla-live siya. So live po tayo sa Pampanga niyan. At nandyan po yung aming, nandyan din yung aming ampon. Si Anton. Anton. Sir Eugene, magpa-ampon ka na rin, nagka-travel eh. Miss Cherry, may kadagdagan po. I'd like to say hi to our, lahat ng mga masisipag naming kasamahan sa Apagmarangle, Apagmarangle Guagua, Apagmarangle Marquee Mall, at sa Cocina Manuela. And of course, I would like to really thank my husband for coming with me. Wow. Si Sir Ramil. Because wala akong kitchen helper. Ayun. Ginawa niya lahat. Siyang naghugas, naghiwa lahat. So, you know, a cook cannot do everything without the help of this of an assistant o ano. Malaking bagay po yun. At kaya maraming salamat kay Sir Ramil. Palakpakan niya Sir Ramil. Sir Ramil. Para makabawi ako. Maraming salamat po. Yun talaga, pag mahal mo yung isang tao, sasamahan mo siya, di ba? Sir Eugene, ikaw, nagmamahal ka na rin ba? Siyempre, kailangan. Alright. But anyway, sir, nag-uusap kami ni Sir Peter kanina. Kasi tayo sa Boracay, meron tayong travel mart showcasing the products that we have, accommodation, or adjust sa Southwest. Pero, matanong ko lang, sa Pampanga ba, nagkakaroon kayo ng food expo? Or wala pa talaga? Or kanya-kanyang ano doon? Kasi, it's a good idea also, sir, eh. Especially you have the harp. Technically, no, not literally termed as food expo, no, but we have a lot of showcases plus competitions. Ang competition po when it comes to cooking sa Pampanga is very talagang intense. One of which is our own Carp Cook-Off Challenge. And we've been doing it for 8 years now. So we invite... But that's inside Pampanga lang po. Yes po. But recently, our recent cook-off was regional already. Okay. This is the first time that we've done it. So we've involved the entire Region 3 to take part. Mm-hmm. So naglaban-laban po ang Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan, Zambales, Aurora. Okay. Hindi na po sumali si Pampanga. Kasi po kami yung host. Na. Yes po. Alright.
O, di ba? Ang dami natin tutunan. Sir Eugene, mamaya ikwentahin mo kung sino yung nandito na mga stakeholders sa group kasi bibigyan nito ng pag-appreciate no? Na nandito sila also supporting this amangan. No? Na, of course, una-una natin pasasalamatan syempre si Michael. Of course. Kasi andito tayo. Kasi siya yung maglilibre sa atin papunta sa Pampanga. Oo. So, Sir Eugene, mamaya isa-isahin, titikman mo talaga, i-judge mo talaga, kung talagang masarap ito. Eh. No, kasi, ang palaka sa'yo, sa akin yung, kamaru. Yung crickets. Anong kamaru? Crickets. Ah, crickets. Ayan, di ba? Sige. Sir, you ready ka na? Yes, of course. Ready ka actually, na tikman? Nagugutom na ako. Ah, okay, teka lang, no? Baka may... Siya naka-last word, hindi mo siya tinanong. Ay, oo nga pala, sir Matt. Go ahead po. I would just like to take this opportunity po no, to thank our partner, which is the Department of Tourism Region 3, care of our regional director, Richard Danos. This effort of CARP, initializing this first Mangan Kapampangan Culinary Showcase is very much supported by our Department of Tourism Region 3, as well as our Arts, Culture, and Tourism Office of Pampanga. Of course, we would like to extend our sincerest thanks to Microtel Boracay, courtesy of Ma'am Ann and Ma'am Donna. Thank you very much for your very warm hospitality and napakaganda po ng mga kwarto nila. Punta po kayo sa Microtel Boracay. Yes, sir. May sinasabi pa. And of course, how can I forget? One of the key people that also warmly welcomed us, the Department of Tourism Region 6. Through Ma'am Denise, the satellite office. Yeah, shout out syempre sa ating mga taga-tourism, Ma'am Denise. And of course, andito din Boracay Foundation. Boracay Foundation, yes po. And Southwest, of course. Yes, Southwest, yes. Alright. Ah, Bitatoa, Ma'am Claribel. Yes, so, I think... Sila, sir, yung mga palagi na exposed doon sa Travel Mart. Yes po. In fact po, actually, this is just not for the culinary, no? We've also brought along our members na travel agents, so they could conduct a B2B right after this. So, all in one na po. Para boosting tourism na tayo sa tourism may revenge. May accommodation ka na, may transportation ka yes na. Po. May pagkain ka pa. So yun diba? Po. All in one. Thank you very much. Boracay people, maraming salamat po sa inyo. Okay. Maraming salamat po sa inyo lahat. And of course, Sir RM. Sir Eugene. Nakain na ba tayo? Sa ating mga televiewers and Facebook viewers, sa ating foodhands.tv, talagang i-judge namin ngayong araw kung sino ang pinakamasarap, kung gaano kahirap ito gawin, kung talagang sinasabi nila, di ba? They cook it from the heart. No? They cook it with love. No? So, sige, Sir Eugene, tara, let's go. Kain na po tayo. See you. Mangan. Manganta, Sir Eugene. Alam mo, wala akong masabi kundi super busog po ako. Busog din ako, ang dami kong nakain. Yeah. Lahat talaga tinikman natin, no? Sobrang, I think ang mga natin, ng mga kasamaan dito ay nag-enjoy din. Opo. Lahat actually nag-enjoy kasi yun nga nakakatuwa. Doon sa mga naka-table ko, sila Jaira, sila Ma'am Denise, lahat nagsasabi. Kumbaga, habang ninanamnam mo yung pagkain, yes. Nagkukwento, o ano yung lasa, kamusta, okay ba? So, ako nakita ko, pag sinabi naman talagang Kapampangan food, talagang masarap. But of course, first time ko na talagang matikman personally at talagang namangha ako na,
pwede pala siyang kainin na, like for example, yung kamaro, yung, ano ba? Yung ano, kalabaw. Oo, yung karabi. Oh, at saka siyempre palaka, ang sarap pala. Yung karabeef pala, parang tusino siya. Tusinong luto yun. Pero it's a karabaw beef. Yung diba? Palaka is parang chicken. Chicken, oh. Nilagyan lang nila ng loob, parang stuffed siya. Yung chicharon din, no? Nung kinakain sa together with the achara. Oh, kasi sa atin dito sa Boracay o sa Malay, ang typical na pagkinain mo yung chicharon. Yung sa suka din. Sa suka. But eto, achara yung kanyang kapartner. Sa totoo na sinasabi kanina ni Miss Cherry na talagang kapag dinidip yung ano, chacharon, mas sumasarap. Yes. Tsaka kasama din din yung kanilang made from scratch na soup, yung swam mais. Imagine that. Pero white corn lang ang ginamit, di ba? So talagang, ano siya, discovery for me to taste this Kapampangan dish. So napakaganda kasi inimbitahan tayo dito sa kanilang HARP, no? Kumbaga pa Hotels and Restaurants Association Pampanga, in Pampanga. Or HARP. Thank you so much kay Sir Matt, ang kanilang president. Sir, maraming salamat. Si Sir Roger. At si Ma'am Sherry. And si Sir Peter din. Yes. So talagang totoo nga pa. Totoo talaga yung mga sinasabi nila kanila. I need to confirm it, no? As we are about to finish our at ang isa pang na yung sinabi na natutunan ko, everything na dish na ginawa nila is kumbaga matagal ang preparation. Totoo. So kung pupunta ka sa kanila, kailangan pala hindi ura-urada. Yeah, it makes with love. Diba? No? Kailangan may preparation. Imagine 2-3 days, diba? Mm-hmm. So especially yung kilayin din, di ba? So, kumbaga, hindi pwede yung basta lang ihahain. And all the food given to us were made out of love. Alam mo, dito ang mga takeaway, isa lang sa mga takeaway ko is, dito, hina-highlight din yung word na family. Mm-hmm. Kasi di ba sa pamilya, yung pagkain talaga doon siniserve. Eh. Yes. Doon talaga at, nag-uusap ng mabuti. Eh, in front lahat, of. Dapat lahat ng miyembro ng pamilya nila nalaman natin na kailangan marunong magluto. Ayun, no. Diba? At saka, diba? At yun yung kultura nila. It's a way of life for them that everybody in the house knows how to cook. And other than that, Sir Eugene, hindi mo naisipin pa mag-cellphone habang kumakain. Hindi. Kasi you're gonna enjoy the talking. Mm-hmm. You're gonna enjoy the discussions food with serve. The whole family. Yes. Pero siyempre, Sir Eugene, hindi ito matatawag na Food Hands that TV kung hindi natin na-sum up ano ba ang nangibabaw, no? I think more than 10 dishes, no? Yung na-serve sa ating actually, ngayong hapon. Kung isa-summarize mo na to make a top 3, ang hirap mag-desisyon, di ba? Kasi lahat naman ng sinerve kanina is talagang tinikman ko actually. Pasa. At ang ano, masarap, oo, talagang kaiba dito sa pagkain na nakagawian natin dito sa Boracay o dito sa municipality ng Malay. Pero siyempre, sa ating mga televiewers and Facebook viewers, ang na-enjoy lang po ng karamihan dito, tatlo po. No, ito yung nangibaba. Umili ko kami ng tatlo. Yeah. Top 3. Dahil yes. po yung gusto namin sa show namin na pipili tayo ng top 3 best na pagkain na natikman natin. Yes. Diba? Unang-una, no? Siyempre, hindi mawala yung itong ano, swam mais. Mm-hmm. Yung swam mais pala, talagang native ito na white corn. White corn, oo. No? At sabi nga ni Ma'am Cherry kanina, this swam mais is made with love. Yes. And really from scratch talaga siya. Kasi even yung ano yung tawag doon, yung heart portion. Yung heart, yes. I think in Malayan we call that libuton. Mm-hmm. Even yun ginagamit nila, 'di ba? Yes. Talagang kukuskusin mo talaga siya to come up with a very good taste, 'di ba? So swam mais, it's a soup po actually. Yes, tayo mga Filipino, 'di ba? Hindi nawawala na may sabaw talaga, may soup talaga. So pwede na rin to integrate yung swam mais na tinatawag. Yes. Mm-hmm. Yung pangalawa, Sir Eugene, ito naman yung kilayin, no? Ito yung kilayin. Parang dinuguan na walang ano, walang na walang toyo. It's like a dry, walang dugo. Tuyo siya na adobo na walang toyo. Or parang dinuguan din, pero walang dugo. Parang gano'n, no? Oo. So, kaiba din. Mm-hmm. At wala siyang terminology sa ibang lugar. Only in Pampanga na kilayin talaga. Yes. So, walang translation. In English po, kilayin pa rin. Walang translation sa ibang lingwa. Kailangan natin matanong si Siri or si Google. Kung meron yan counterpart. Baka na sa national ano na yan. Geography. So, anong naman nagustuhan mo sa kilayin? Mm-hmm. Anong nagustuhan mo sa kilayin?
Yung meron po siyang laman loob, di ba? Meron, no. Saka, pero liver? Actually, nag-take na ako. Liver. Nag-take na ako ng anti-gout ko. Yun nga lang. Oh, tapos ang gout mo, sorry ka. Pero kasi kapag na-enjoy mo yung pagkain, talagang... Mapapa-extra rice. Yes. Actually, Sir Eugene, nakikita kita, nagkakamay ka na lang kanina eh. Oo, kasi ninamnam ko. Actually, si Jaira, binidyohan niyo talaga niya yung habang kinakain ko yung palaka. Oo. Kaya malamang i-post niya ho niya mamaya. Mag-viral ka na Jaira, pag yan ho nag-viral ha. Ikaw na isunod to sa... I-reveals natin yan. Oo, kumakain ako ng palaka. And ito naman, syempre maraming kompetensya ito, no? Yung isa sa top 3 nila is yung sisig. Oo, yes, sisig iba. Pampanga. Pero na, ano ko na, yung sisig nila, talagang totoong merong, ano, no, merong suka. Oo, kasi yun yung sinasabi nila na may taste of sour. Mm-mm. Yun yung sa kanila, ang distinct, ang sisig. All because, di ba narinig natin kanina, bawal ang may mayonnaise tsaka itlog. Matitimanda ka. So kailangan sa ordinansa na ng yes, Pampanga. Yes, kailangan malalaman mo pag nasa Pampanga ka at yun ang sinerve mo, lagot ka. Lagot yung nag-serve noon. Kasi yung sa kanila is may kumbaga pinaasim. Yes, yung kanilang pinaasim, sisig, yes. Diba? So talagang kakaiba, no? Not entirely distinct na matatagpuan natin doon lamang sa Pampanga. Ako actually si Sir Eugene, inamnam ko talaga kung paano ko madaya 'to yung sisig nila, no? Hindi pwede. Sobrang sarap nila, eh. Yung nga, pinaasim. Diba? Pinaasim na sisig. Oh. Ayun. So, top three, una-una, is yung swam mais. No. Soup. And then, kilayin. And then, and sisig. The sisig. Actually, kayo, ano ang gusto ninyo? Ano naman yung naibabaw sa inyong mga taste buds? Tanungin natin sila later on. Kasi alam ko, kanya-kanya, may mga paghuhusga yan eh, kung anong gusto nila rin na food aside doon sa pinili natin. But of course, in totality, ako talagang nag-enjoy ako ng food and it's discovery for me na nakain ko yung, parang hirap isipin paano ko nakain ang kamaru at saka ang palaka. Diba? Kasi sa atin dito sa Malaysia, sa probinsya natin, hindi nakakain yun eh, diba? Totoo. Sir Eugene, siguro magpaalam na tayo sa ating mga tagapanood, no? And pasalamatan mo naman yung ating mga ano. Well, of course, maraming salamat sa Microtel at dito na ginanap yung ating foodhunts.tv episode 15 and of course, in cooperation with The Harp, ang ating mga bagong kakilala mula sa Pampanga at talagang nandito sila for a road show and we heard na talagang pupunta pa sa ibang lugar to present their products and of course, maraming salamat PCTV for this coverage and of course, lahat din na nandito like the BFI, the tourism, si Ma'am Denise and of course, Bitatoa and the rest of you. Mandala, thank you diba, for being with us and joining us with this episode number 15. And Sir Eugene, nakita ko si Mami Ophel nandito. Talagang ayaw magpahuli sa kainan. Ang sabi ko sa kanya, kainan niyo siya ng kamaru at saka palaka. Oo, para maano na yan, matikman na yan. Ayun, yes. Sa lahat po ng mga taga-panood ng ating 3K Series.tv, no, of course, live ito sa ating PCTV and Aklan Cable. And iniimbitahan ko po kayo no, sa mga restaurants dyan na gustong i-feature namin ni Sir Eugene ng foodhunts.tv team ang inyong mga top 3. I-contact nyo lamang po kami sa foodhunts.tv. Okay? So, they can also add it to their home screen para mabilis na lang. No? I-contact lang po. Or you can contact to me directly at rm10k.com. That's my digital business card. Kasi hindi na ako tayo nagpapaprint ng digital business ng business card, Sir Eugene. Ikaw, digital na. Meron ka na? Well, sige. Mag-apply na. Okay. Alright. Sige. Magpaalam ka na, Sir Eugene. Sa muli po, maraming salamat po sa pag-antabay ninyo. Foodhunts.tv. Maraming salamat. In a count of 5, let us end this Foodhunts.tv in 5, 4, 3, 2, 1. Bye-bye. See you tomorrow.